Sa ngalan po ng Archdiocese of San Fernando, ako po'y nakikisa sa ating celebration ng National Migrant Sunday at nakikisa rin ako sa mga nagdarasal, mga dalangin upang ito'y biyayaan ng Diyos sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito ay lalong lumalim ang ating pagpapahayag ng pagmamahalan, lalong-lalo na sa pamilya ng mga migrante. Gusto ko rin pong ipahayag ang aking pagpapahalaga sa mga kapatid natin nasa abroad, nagtatrabaho sa abroad, sa ng kanilang mga pamilya. Naway patuloy kayong gabayan at bigyan ng pagkalinga ng ating Panginoon. Yung ating pong panahon ngayon ng pandemya, alam ko po na marami yung mga naapektuhan sa mga kapatid nating nagtatrabaho abroad. Ako po'y kaysa ninyo na dumadalangin sa Panginoon. Nawa sa pamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu at yung mga kapwa natin mananampalataya kung saan man kayo nagtatrabaho. Nawa may pagpatuloy ninyo may pahayag ang ating pananampalataya sa patuloy na paggabay at pagmamahal ng Diyos sa atin. At alam ko rin po na marami yung mga suwian dahil nga sa nangyaring pandemya ito. Ito ay alam natin hindi magandang balita, lalo na sa kanilang mga pamilya na umaasa sa kanilang pagtatrabaho. Nawa itong kanilang mga nararanasan ngayon, magsilbing isang pamamaraan na kung saan ay lalo mapagtibay ang kanilang paniniwala at pagtitiwala sa Diyos at lalong ligtig ang kanilang pagkakaisa at pagmamahalan sa kanilang mga pamilya. Ako'y nananawagan sa mga kapatid natin na sila naman ay hindi nagkaroon ng mga suliranin sa pandemyang ito. Meron po tayong mga nalalaman, nakikilala ng mga kapatid natin na dumaranas ng paghihirap dahil sa nangyari na sila'y pinauwi. Tulungan po tayo at maging daan tayo upang magkaroon ng mas malalim na pananalig at pananampalataya ng ating mga kapatid na naapektuhan. At tanggapin niyo po ang basbas ng Panginoon, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po lahat ng kapayapaan. Aking minamahal na mga kapatid sa ating pananampalataya, pinagdiriwang natin ang Migration Sunday upang ipaalala sa atin ang ating mga kapatid na OFWs ng kanilang mga pangangailangan na lumipat sa ibang bansa para magkaroon ng mabuting hanap buhay. Ang migration o mga palipat-lipat ng mga komunidad ay nababasa natin sa lumang tipan ng Biblia. At mayroon sinasabi nilang forced migration sa gera. Halimbawa, naka-exile yung mga Israelita sa Babylonia, sa Assyria, at sa ating panahon ay yung mga kapatid nating Muslim sa Syria ay nag-migration sa Europa, Italia, at sa iba't ibang bansa para iwasan yung violensya at patayan dyan sa Middle East. Yung panahon natin, ating Panginoon na siya pa ay isang sanggol, nag-migrate din ng Sagrada Pamilya para iwasan yung dekreto ni Herodes na patayin yung silang-silang na sanggol, kaya para maligtas ni San Jose ninyo Jesus, sila ay nag-migrate sa Egypt. Oo, so tingnan ninyo itong fenomeno ng migration ay walang ito pati na sa ating modernong panahon. Mayroong positibo at hindi magandang epekto yung migration. Kung may positibong kontribusyon sa pamilya, kung mayroong kang anak buhay, nagpo-contribute din sa buong mundo ang mga Pilipino OFWs sa ekonomiya ng mundo. Pero pangalawa, may social cost. Sisira yung pamilya. Mawawala yung tatay, nanay, walang disiplina ng mga bata, hindi maganda ang kanilang mga bata sa pag-aaral dahil wala yung tatay o nanay na nagbibigay sila ng payo para sila ay mag-aral at maging masikap sa kanilang edukasyon. Kaya ang kupla, bigyan natin ating suporta at ang ating panalangin upang itong ating mga kababayan na OFWs ay
ay manatili sila tapat sa ating pananampalataya at ganyan din ay sana ma-reduce yung social cost. Gamitin nila ang teknolohiya na araw-araw ay tatawag sa kanilang pamilya sa Pilipinas para yung funding at yung pagbubugan ng pamilya ay manatili matatag. Nahangat ko po Happy Migration Day sa lahat ng ating mga OFWs sa buong mundo. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Father Arnie Serrano, Director ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga, na masyang bumabati sa ika-34 na taon na selebrasyon ng National Migrant Sunday at ika-106 year naman ng selebrasyon ng World Day of Migrants and Refugees. Dito sa Pampanga, ang ika-15 taon na ng pagdiriwang ng Archdiocesan Migrant Sunday. Sa mga kapatid ko pong mga pare, naway at sana'y maisama nyo sa inyong mga humilya, sa ating mga humilya, ang mga kapatid nating OFWs, nanay mga nawalan ng trabaho at nagsiuwi na dito para sila yung ating mabigyan ng lakas ng loob, katatagan na sa kabila nitong masamang binubunga, itong pandemya, ay makakaraos din tayo at malalampasan natin sa tulong at biyaya ng Diyos. Mabuhay po tayong lahat. Mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ako po ay natutuwa sa paghahandang ginagawa ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Yung isa pong napakahalagang dapat po nating sama-samang ipagdasal ay yung sitwasyon ng mga migrant workers po natin na nagsiuwian na galing sa iba't ibang mga lugar na kung saan sila nagtatrabaho dahil po sa ginawa din itong pandemya na sama-sama po nating nararanasan ngayon. Very special po itong pagdiriwang ng National Migrant Sunday sapagkat ito'y naghahamon sa ating lahat na doblehin pa yung dasal sa mga migrant workers natin at sa kanilang mga pamilya. At ganun din po kung meron tayong mga konkretong programa na pwede natin gawin, lalong-lalo na po sa mga nagsiuwian na, para sa ganun mapalakas po natin ang kanilang kalooban, yung mabigyan natin sila ng katatagan at maging daan itong kanilang pag-uwi para sa ganoon yung mapatatag pa nila yung kanilang mga pamilya, mapatibay yung kanilang pananampalataya. Yung wish ko po, panalangin ko para sa pagdiriwang na ito ng National Migrant Sunday ay ito sana ay maging karanasan na kung kailan talagang nararanasan natin, lalong-lalo na ng mga migrant workers natin at mga pamilya, ang nag-uumapaw na biyaya ng Diyos sa kabila po nitong pandemya na nararanasan natin. Alam po ninyo, ako personally, niniwala ako. Kung dati-dati nararanasan na po natin yung pagmamahal ng Diyos, ngayong panahon ng pandemya, alam ko mas doble pa yung biyayang ipagkakalob sa atin ng Panginoon kung magiging bukas lang po tayong lahat. Gawin ang nararapat, palaging maging bukas na makinig sa sinasabi sa atin ng Panginoon at huwag tayong magpadala sa takot at bagkos gawin natin itong pagkakataong ito para lalo pa nating palakihin ang pagmamahal natin sa Diyos, palakihin ang pagmamahal natin sa isa't isa. So God bless you po. Happy National Migrant Sunday sa inyong lahat. Tara nang tanggapin, protektahan, ichirap at tulungan ang mga kapatid nating mga OFWs na nagsiuwian sila dahil nawalan trabaho abroad. Makita po sana namin ang mukha ng Panginoon naghihirap sa kanila. Ito po si Allen Dizon, nagkikisa sa selebrasyon ng 34th National Migrant Sunday and 106 World Day of Migrants and Refugees. Mabuhay po kayo! Hello there! This is Ivan Verena sending well wishes to all our migrants on the occasion of National Migrant Sunday.
having done a show about the lives and the plight of our OFWs in several countries in different parts of the world, I understand how hard it is. I am very much aware of the sacrifices that you do for your families, for the country. And in this very difficult time that we are in the midst of a pandemic, I am hoping and praying that everyone is well. And I am also praying for all your families for all these challenging times. And I am one with you in wishing and praying that we will see each other again during better days. Imingat kayo po, nakal salamat, kaya kayong serbisyo, kaya katamong balen, kaya katamong bansa, ang po ka rin kaya katamong pamilya. Imingat po, nakal salamat. Happy Migrant Sunday! Magandang araw po sa ating lahat. Nais ko pong batiin ng Happy National Migrants Day ang ating mga Kapampangan migrants at OFWs. Malaki po ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Batid po namin ang inyong mga sakripisyo at tulong sa bayan. Kaya po, nagsusumikap kami itaguyod ang Balik Pinas, Balik Pampanga program na ngayon ay nakapagsilbi na higit sa 800 mga Kapampangan returning OF Filipinos. Ang mga programa pong ito ay handog namin bilang pasasalamat sa ating modern day heroes, mga OFWs. Pinapaabot ko rin po ang aking pagbati sa bawat miyembro ng Archdiocese of San Fernando, naway manatili po tayong malusog at ligtas ngayong panahon ng pandemya. Muli, maraming salamat po. Helping melody, love and harmony in every heart. Helping melody, love and harmony in every heart. One bread, one body, one people. United we stand, divided we fall. If we put our trust in the Lord, there'll be melody, love and harmony in every. There'll be melody, love and harmony in every heart. Sisasyan kong mataktak king puso ko, uling ika ing miglalangka ko, at ing panibataning sablang kayapan. Mga palalo ko king sablang nano, magtanto kong matibe at mga kong namikasalang pasibayo, king saup ning malagrasya. Patawaran mo ko king pamikasala ko keko, ban maging karapat dapat king kekang grasya at pakalolo.
at ban apakirasan ko ingbi alanangga. Amen. Panalangin. O Diyos, apani bataning sablang kayapan, ani ko po makasuklod arap ning kakatas-katasan mong upaya. Yaduan ko ing mamungang mayap king kaisipan ko, at kaladwa iting nobenang yale kong parangal kang San Lorenzo Ruiz. Pasalan mo ing kakong kaisipan, ban akilala ko ing hanggang katutuan at iro, kapamila taning anak mong Iyesus. Palablaban me ing lugod king kakong puso, ban makasadya kong lugod king kasalpantayanan, angga king misulong at milusok antimo ing gewa ng San Lorenzo Ruiz. O Malabirhen Maria, ani ko po magparalumpo kaya ka, bilang induning mengabos, induning ketawan, at alimbawa king kababanlog at kapamintuan. King saup ng San Lorenzo Ruiz, ami pagkalaman king lugod king kekang lagyo, ipanalangin mo ing kamtan ko naman, ing grasyang tinggap ng San Lorenzo Ruiz, ing luguran ing aral ning tiro ning Diyos, angga king tauling inawa ning biyako. Amen. Panalangin king tauling Aldo. O San Lorenzo Ruiz, piya limbawana ning pamagkakasakit at pamanyukil king sarili, ban paingulot king Diyos at king kasalpantayanan. Yadwan mi kaya ka, ing lawan mo ing kaya kaming pamangailangan, pangkaladwa at katawan, ban makapagsilbi kaming lubos at tapat king Diyos at parang tao. Papamilataning kaya kang kamatayan karing gamat ding alang Diyos, pepakit mo ing ulaganing sakripisyo, alang-alang king metong abage. Apagirasan mi ing ligayaban mo, king eganaganang panahon, amin natili kami nila, ang gana king miras ka king aliwang bansa. Pigbayanihan mo ing pamanupad king kaburyaning Diyos. Saupan mo kung midakayanan king diwa ning pamanupad king malakaburyaning Diyos. Antimoy yadwa ng pangadyan nyo ing igpami, at maging metong karing taong lulugod, karing bagay kabanalan at makabanwa. Ipanalangin mo kaming mandatila king grasya ning Diyos, agpang king pepakit mong dapat kabanalan, alang-alang kang Yesukristong Ginoo, apani bataning sablang mayap. Amen. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Igpaming at sukabanwa, mi sambani lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, amponin patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangiya mo kaya paisawol king tukso, ngunit ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginun Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginun Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. O San Lorenzo Ruiz, pupuryanda ka, ulining malablab mong lugod, king pamanyalpan tayo. Pinusigan da kang kamatayan, mo peng gulutan, ing lugod mo king Diyos. Ipanalangin mo kami, king Ginoo, ing midake kami naman kaniting lugod. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, pupugayan da ka, ulining matas at matapat mong kapigaganakan,
king malabirhen, emo kelingwan king aldo-aldo mong pamagobra, San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, babiya ko ing parangal king kekang katapatan, king pamagsilbing tao, saupan mo kong lugod parang tao, king paralan ang makakristyano, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. King lagyuning igpa, anak at Espiritu Santo. Amen. Ay, payabak po kay kayungan. Kaniting kapangmasisyan, hiabetala po karing kaya katamang panalangin. Ding sponsors, king nobena ng San Lorenzo Ruiz. Samahang Katuparan, Opelia Laksa, Pangan and Family. Luciel Sabal and Family. Chandel Dalio and Family. Evelina Parungaw and Family. Carlota Alonso and Family. Mr. and Mrs. Garly Pineda and family. Mr. and Mrs. Ding Pilaw and family. Mr. and Mrs. Alex Yusi and family. At Ding Torres family. Pasalamat na rin mga sponsors kaniting misa mo naman, Ladies of Charity. Pasalamat ng Monica Tumang and family. Birthday Thanksgiving. Lourdes Pineda. Tess David. Sherwin Macabali. Para king special intention ng Teres Tolentino. Speedy recovery, Angelo Bonus, Ricardo Bautista, Marina Bondok. Para king successful operation ng Jose Bautista. Antimurin para karing kaladwaking purgatorio, lalo na Domingo Senior, Alfredo, Melquiades, Maxima, Benifredo, Ismael Sr., Gerald, Esther, Yoland, Mariquita, Reynaldo, Edgar, Genaro, and Lovie, Sinaida, Perla, Mary, Benjamin, Simplicio, at Reynaldo II. Talakad tapot makyabe kin dalita pamuklat. Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan yung kinuman at ilikay. At keko ang timurin. Kalog na patan, kaniting kapag masusyan tamo king misa, kaya katamo yan naman gaganakan, yung kaya katamong selebrasyon, kaya king Pilipinas, yung National Migrants Sunday. Makanyan mo naman, anniversary ra naman, yung kay seafarers, datang magobra, Pinoy, abroad, king Danuman.
Kamong mititipon tamo kaniting misa, pangaditala, rening kay katamong kapatid reni, lalong-lalo na retang mi apektuan, mila ko obra, overseas. Pangadita mo king apong Ginoo, na sana in Santa Iglesia, gawa ng kasangkapan, barang panandaman din ng kay katamong kapatid, ng kayang pamipaulaga mo namang karela at king karelang pamilya. Tahimik tamong yan isagli, at bilang pamagsadya, king kay katamong sarili kaniting misa, para pantala at sisyan din kay katamong kasalanan. At at ang taking apong Ginoo, di na nakasamanta ng diwa, kalupanan ng mumunang anak at ang damandaking ebanghelyo. Bangkanita, magbayo tamo isip at ilapat tala rin kay katampami biyabiye king kayang kapurian. Magkumpisal ko kin Diyos sa may payan tuto at kay kapatid. Uli mi kasama kong bina, kingisip, amano at tapat at may luwang kapulangan. Uli ni kapani kapuko kan Santa Maria ang kapilan ng Birhen, karin sa blang anghel ang pong santo, at kay kapatid, ipanalangin niyo po kay Diyos sa kinutang. In Diyos sa may payon dito, pakaluluwa na katamo. At yung pampataw na rin kasalanan tamo, dala na katamo nga sana kimbiye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Malalangin tamo. Huwag panig kinumi Yesu Kristo, kingke kang ipasabing pakalulo, bilalag mo yung legwanan ng kang upaya, kapamilatan ng alang likat mong pamamatawad, karing kay kaming kasalanan. Manano na sana yung upaya na niting lugod,
manatili ka rin puso mi, ban ayatad mi kaya kang kapatawaran, ating kayarian mo, karing sablang akakatab mo mi. Idadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Nuklok dapat makiramdam king amano na ng Ginoo. Pamamasang ibat, kinlibro ning Propeta Ezekiel. Ing amano ning Diyos, mipabal ka na ako, nga na, sasabihan yu, makatuliran ing daraptan ning Ginong Diyos. Makiramdam kayo ka na ako, ikayong Israelita, isipan yu, kinging paralanan ning pamirapat dapat ko, matulid. Ingke kayong paralan, yaing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap, in taong matulid, at magmulayang dapat marawak, kay bat Mateo. Mateo, ulianing marawak adepat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala, in taong marawak, adaptana ing matulid at mayap, diligtas na ing biyena. Akikilala na ing daraptana at tuknang yang darapat pamikasala, inya mate, manatili yang mabibye. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. O Ginoo, ganakan mo ing kekang pakalulu. Ginoo, kaku ituro mula sa kaya kang dalan, ituro mula ring kaku kaya kang tuntunan, ituro mo ko at tayran king kaya kang katutuan, uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. O Ginoo, ganakan mo lugod mong kukupas, aketa pang minuna, kaya kanang pisyag, kalingwan mo sa inggewa kong kasalanan, at kinan inyang anak ko, ulining wagas alugod mo at kaya panlub, muko sa kalingwan, O Ginoo. Mayapya ing Ginoo at makatuliran, tuturune ing tunay dalan karing makasalanan, daralana la ring mapagpakumbaba king dalan ing katuliran, karela tuturune ing tunay dalan.
Pamamasang iba't kinsulat na San Pablo, Carintao, Felipo. Nung ating nanumang ulaga ke kayo, ingke katamong biye, amakayagong kang Kristo. Nung tuneping mapanagyag in lugod, o ing espiritong atyoke katamungan, o ing nano pamang panirog o panalala. Aduan ko ke kayo, ing pamatulan nyo kong lubos, king kapamilataning pamikakametong yu pamalak, pamikakametong yu king lugod, kambening metong mong pilubluban, at metong mong panandam. Kayo sana mipapatlalo, ala sanang mipapagmayabang, nune maging mapagpakumbabaya sana, ing metong at metong. Kapilan man, eyo isipan, ing mas mayap kayo kesa kareng aliwa. Mipapanintindi kayo sana, at emo in sarili ng kapakanan, yang isipan ng mumunan dili ning balang metong. Makiwangis kayo panandam kang Kristo Jesus. Amano ning Ginoo. Kanakon tupa, makiramdam la king siwala ko, ngana ning Ginoo. Aki kilala ko la, at tutukila kanako. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Jesus nga nakaring pamuntok ding saserdote, ampong makatwaning balen. Nano namang pamalak yu kanini. Ating meto nga tao, ating aduang anak kalalaki. Lepitaning pangani at nga na, anak ko, munta ka king tamnanan ubas, at magobra ka rin. Nga na may kibat ning anak, ko po bisa. Dapat kay ba't minaliwaya isip, at mintaya king tamnanan ubas. Kay ba't nanita, mintaying tata king kadwa, at makanya mo naman ang inutos na kaya. Opo, munta ko, nga na may kibat. Dapat ay minta. Nino ka rin nga dua, ing tinupad king kaburyaning tata. Itang pangane, ngarang may kibat kaya. Sasabihan kong ini kaya kayo, nga nang Jesus karela. Munala pang lungub, king kayarianan ng Diyos, kesa kaya kayo, ring talapan yung ilbis, ang ponding marawak ababay. Uling di natangiwan kaya kayo, at tiro na kaya kayong dalan ng kabanalan. At kayo meniwala kaya. Dapat meniwala la, ring talapan yung ilbis, ading marawak ababay. Agyangin niyang ikitsunati, kayo pamurin migbayong loob, at meniwala kaya.
Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurihan keko, O Kristo, manatili ta ako makatalakad. Dapat makirandam king homilyo. Managalog ko po kano waling maka-live stream tamo at pati rin kay katamong overseas workers and their families makahukla kay katamo. So una po, tulad ng nabanggit ko kanina, tayo nandito upang sa gayon sa pamagitan ng misang ito ay ating pinagdiriwang yung 34th National Migrants Sunday in the Philippines. At nagpapasalamat po tayo dito sa ating Archdiocese, ang ating parish priest, si Father Arnie, siya po yung in charge nitong mga migrants. At ang ating Santo Papa, meron din siyang mensahe na ibinigay para sa mga migrants at saka yung mga refugees, si Pope Francis. Ito na po yung 106th World Day of Migrants and Refugees. At yung kanyang ginamit na theme o title, yung kanyang message, Like Jesus, Forced to Flee, Welcoming, Protecting, Promoting, and Integrating Internally Displaced Persons. So yun po, inihalin tulad niya, yung mga migrants, they were forced to leave the country dahil gustong maghanap ng kabuhayan dahil sa paghihirap dito, kahirapan. So, they gave up yung joy of being with the family. Pumunta sila sa ibang bansa upang sa gayon magkaroon ng kabuhayan. At ang focus po natin ngayon, yung pagdarasal, no? Kamukha nila Jesus, nung siya'y sinilang, they were forced to flee to Egypt. Why? Nakataya ang buhay ng bata, si Jesus. Hinahanap siya ni Herodes. Many Filipinos also, they were forced to flee kasi walang kabuhayan. No? Nahihirapan. So they were forced to flee. Ang mahirap pa nito dahil sa kanilang pagpunta sa mga ibang bansa, kamukha ni Jesus, together with Mary and Joseph, sa ibang bansa. Ano yung karanasan natin doon? Anong naranasan nila? Takot. Kasi hindi mo alam kung ano mangyayari sa iyo. Uncertainty. Walang kasiguraduhan. And of course, walang convenience. At ito rin ang na-experience ang karamihan na umaalis or those who are considered as refugees. At ang binibigyan tuon din ng ating Santo Papa ngayon, yung internally displaced. Hindi international, internally. Alam niyo po, kuminsan kahit sa ating bayan, meron pong mga refugees. Sino ito? Di ba, pag may galing sa abroad, ayaw nating makita siya. Di ba? We ostracize them. Sana dito sa parish walang ganun. Minsan galing ka lang sa Manila, nalaman Manila. Di ba? You ostracize them. So, yan ang ating bibigyan tuon ngayon at ipagdarasal itong mga kapatid nating ito na napakahirap, nawalan ka ng trabaho, pagbalik, ikaw ay pinandidirian. No? So, bilang mga anak ng Diyos, magnilay tayo ngayon upang makita natin sa diwa ng ating mga pagbasa, especially the gospel, on how we can respond dito sa paanyaya ng ating Santo Papa. Sino po sa inyo ang merong cellphones o iPhones? Taas ang kamay.
Hindi ko naman po ihingin yan. Sino? iPod. Okay. Ilan po sa inyo yung gumagamit nito na alam niya 1 oras lang gagamitin? Meron ba? O yung ginagamit mo tapos mamamangha ka, 4 na oras na pala. Meron bang ganon? Marami. Kahit po kami, minsan. Dahil nag-i-enjoy ka na sa iyong tinitingnan. Anong nangyayari ngayon? Sa pamagitan nito, meron ka ng ginagawa na hindi mo na pinag-iisipan. Kaya lang, hindi lang ito eh. Minsan ako, pag ako'y nagkakasal, there were moments kapag exchange of vows, yung mag-asawa. Halimbawa, sasabihin ng babae, Lauro, no? Lauro, tinatanggap kita para maging asawa ko, pero hindi nakatingin kay Lauro, nakatingin sa camera. Pinag-iisipan ba niya yung kanyang sinasabi? I don't think so. Pag misa, meron din tayo sinasabi, no? Ako'y nagkukumpisal. Ano po yung kinumpisal nyo kanina? Pinag-isipan nyo ba? There are many things that we do and we say, hindi na natin pinag-iisipan. Di po ba? Nagdasal po ako kanina at umamin kayo. Hindi umamin, amen. Alam niyo po, sa misa, in the olden days, ito po yung tinatawag na pag-opening prayer, kolekta ang tawag. Noon, kala nila kolekta, yung mga collectors, umpisa ng mangongolekta. Yung pong kolekta, no, or collect, yun po ang bahaging opening prayer na magdarasal ang pari sa ngalan ng sambayanan. At yung sambayanan naman, sila sasagot ng amen. Ano ibig sabihin ng amen? Nagdasal ang pari, Panginoon, ito po ang dasal ng sambayanan. Tapos sabi nyo, amen, opo, yan nga ang inihingi namin. Umamin kayo kanina, di ba? Alam nyo ba kung ano yung sinabi ko? Alam nyo ba kung ano yung dinasal ko? Pero tumugon kayo, amen. Balikan natin, baka mag-iba yung inyong isip. Baka erase ang amen. Balikan natin. Sinabi ko makanyan, manano na sanang ingupaya ning lugod, manatili ka rin po sumi, ban ayatad mi kay kang kapatawaran, at kay kang kayarian, karing sablang akakatab mumi. Ulitin ko po, no? Nawa ang lakas ng iyong kapangyarihan ng iyong pagmamahal, manatili sa aming mga puso, upang maihatid namin ang iyong pagpapatawad at ang iyong paghahari sa bawat tao na aming nakikita sa danang buhay. Yun po, ang dinasal ko kanina. In the name of the church, umuupo kayo. Pero pag-isipan po natin, no? Siguro pag misa, pwede siguro sumagot pag pinag-iisipan na, Lord, hindi muna ako makaka-amen ngayon. Pag-iisipan ko muna yan. Pwede rin sa Diyos yun. Pwede rin. Yan ang ating narinig sa Ebanghelyo kanina. Si Jesus, siya ay kinausap niya itong mga pariseo, itong mga pari, scribes, at meron siyang binigay na talinghaga. Ano sa palagay nyo dito? Tingnan nyo, sabi. Ang tatay may 2 anak. Pumunta siya dun sa una at sinabi niya, anak, punta ka sa sakahan natin. Trabaho ka dun. Tay, ayaw ko. Baka busy siya siguro nagte-text. Pero, hindi natapos doon. Nagbago siya ng isip at siya pumunta. Tapos, siyempre, umayaw eh. Anong gagawin ng tatay? Pupunta sa ikalawang anak. Anak, pwede ka bang magpunta sa ating sakahan? Ay, opo, punta ako.
Pero, di man siya nagpunta. Ano yung pagkakaiba ng dalawa? Para sa akin, ang pagkakaiba, nag-iisip yung isa. Meron siyang binitiwang salita, ngunit pinag-isipan niya yung salita. At nung pinag-isipan niya, nag-change ang kanyang pag-iisip. Yung isa, umuo siya, hindi na niya pinag-isipan. So there is no more possibility for change. Change happens kapag tayo ay nag-iisip. Actually, ito lang binigay ng Diyos na ito'y iginawad lang sa mga nilikha niyang tinatawag nating tao. Di ba? Napagalitan niyo na ba ang inyong aso? Sasabihin mo, ikaw, parang wala kang isip. Sinabi niyo na ba yun? Sa inyong kalabaw? Sa inyong baboy? Sa inyong manok? Mga sumasabong, nagsasabong, natalo, pero nabuhay yung manok, tapos babatukan mo, parang wala kang isip nung labanan kanina. Sasabihin mo ba yun? Wala silang isip. Sino may isip? Tayo lang. But the moment hindi na natin ginagamit yung ating pag-iisip in order to evaluate and discern our lives, yon. Mapapalayo na tayo sa ating sarili, mapapalayo tayo sa Diyos. Ito ang magandang balita sa atin ng Panginoon. Ito pong pandemya, halos more than 6 months na. Di ba? Anong ginawa nitong pandemya na ito? Binigyan niya tayo ng pagkakataon para mag-isip. Di ba? Kaya nga, may mga taong yung karangyaan, dahan-dahan ito'y inalis. They just focus on what is essential. Why? Dahil sila'y nag-isip. Pag sinabing stay home, hindi lang nandun ka and then use the whole day watching TV. No. Stay home and try to evaluate our lives. Let us try to rethink ourselves. Rethink, why are we in this world? Ewan ko po kung meron ng mag-asawa na pagkatapos ng kanilang kasal, sila nagkakaroon ng pagkakataon upang sila ay magnilay at pag-isipan yung kanilang mga sinabi nung sila'y kinasal. Nung pong ako'y minsan nagkakasal, narinig ko yung lalaki. Sabi niya, di ba yung for better or for worse? Remember? Sinasabi siya, for better and better. O, teka muna. Hindi ganyan yan. For better and better daw. For better or for worse. Kaya kapag alam natin at pinag-iisipan natin yung ating mga salita, then there is a possibility for us to be converted and magbalik loob sa Diyos. Ito yung nakita natin doon sa unang anak. Meron siyang binitiwang salita, but that is not yet final. Kasi pinag-isipan niya at nung makita niya ito hindi angkop, siya'y nagbalik loob doon sa hinihiling ng kanyang ama. Sa misa po, mamaya, kung minsan inaawit pa natin yung Ama namin. Di ba? Ilan po kaya sa atin yung nagninilay pagkatapos nating sinabi yon? Mapasa amin ang kaharian mo. Do we really take that seriously? Sundin ang loob mo. Siguro pwede, pag hindi tayo handa, sabihin muna natin sa Panginoon, Panginoon, dumating na sana ang iyong paghahari, pero don't count me in. Masunod sana ang iyong kalooban, pero hindi muna ako sasama dyan. Hindi ako ready. Siguro, makatotohanan pa yun, no? Kasi babalikan natin yun. Kailan ka magiging ready? Alam niyo po, yung anak ng ating patron, si Santa Monica, ang patron natin. Sino po yung anak niya? Si San Agustin. Alam niyo po, nung siya'y makumberte, isa sa problema niya, yung kalinisan
ng kalooban, puso. Chastity. And there was a time na siya nagdarasal sa Diyos, Lord, sabi niya, Lord, grant me chastity, but not yet. Panginoon, bigyan mo ako ng malinis na puso, pero wag muna ngayon. Okay ba sa Diyos yun? Well, tanyo, nag-isanto siya, di ba? So when we approach the Lord, what is important is the truth. The truth. Ako iniisip ko nga, siguro pag dinadasal ko yung Ama namin, Lord, hindi muna ako kasama ngayon sa gagawa sa iyong kalooban. Pwede kaya yon? Ano sa palagay nyo? Nasa pag-isipan ko lang siguro, balik-balikan. Kailan ako pwede? Importante po ito. Sa nangyayari ngayon sa atin, makita natin napakasentro ngayon yung media. Meron naman pong magandang itinutulong. Kung walang media, wala tayong live stream. Kaya lang, pag hindi natin alam gamitin, ang magdidikta sa atin ay ito. Itong mga gadgets. Pag binuksan mo yan, dire-diretso na yan, hindi ka na mag-iisip. Kamukha ng isang bata, bigyan mo ng laruan, diretso na yan, hindi na mag-iisip. Totoo po ba yan? Palagay ko totoo. Kaya kung minsan, 4 na oras diretso yung isang tao sa computer, after that, siya galit. Ako, 4 na oras sa pala ako. Ano mangyayari ngayon? Sino magpapabunto na ng galit? Yung mga kasama niya. Challenge sa atin ng Panginoon, mag-isip tayo. Okay? Mag-isip tayo. Pag-isipan yung ating mga binibitawang salita. Pag-isipan yung ating mga pangako, lalong-lalo na yung mga kinasal. Pag-isipan natin yung ating ginagawa. At sa pamagitan nito, humingi tayo ng tulong sa Diyos upang tayo makapagbalik loob sa Kanya. Sa araw na ito, habang ating pinagdiriwang itong Migrants Sunday and yung internally displaced people, may paanyaya sa atin ang ating Santo Papa. Ano raw ang pwede natin gawin ngayon? Well, maganda ba yung may darating tapos pandidirian mo dahil galing sa abroad? Anong connection nun doon sa prayer natin? Yung prayer natin kanina, naway mapuspos tayo ng kapangyarihan ng pagmamahal ng Panginoon upang dalhin ang pagpapatawad at ang kanyang paghahari. Paano natin magagawa ito? Sabi ng Santo Papa, to know them in order to understand. Of course, hindi naman sa pupunta ka doon, tapos wala kang safety protocols. No. Hindi naman kailangan lapitan mo siya, tis alamin. No? Alamin. Ano ang kanilang nararamdaman in order to understand them. So that we can get a feel kung paano kung ikaw ay nandun, pinandidirihan. Ayaw kanila, how do we feel? And then we can still say, we are children of God. Let us think. Let us rethink what we are doing and our attitudes. At sabi ng Santo Papa, to be close in order to serve. Binigay niyang halimbawa dito yung Samaritan. Yung Samaritano, na makita niyo yung kamuntik ng pinatay sa Jericho, anong ginawa niya? He came closer and then helped them. Palagay ko hindi naman galing lahat ng abroad may COVID dyan. Kung sila'y free, dito sa akin na ito, we can reach out to them. Napakasakit, ikaw ay na-displace. Pagdating mo pa sa iyong mismong lugar, you are displaced. Internal refugees, ang tawag doon. Let us stop that so that we can be like the first son. Yung pagbabagong loob. Okay? Isa pa, in order for us to grow, we have to share.
Yung mga unang mga Kristiyano in the Acts of the Apostles, makita natin chapter 4, they held everything in common. They share according to their needs. So, in order for us to grow, we need to share. Share what we have. Maybe not only material things, but we can share our faith. We can share our stories so that others may regain hope. Okay? Another, to be involved in order to promote. Maybe siguro sa parokya natin, nandito si Among, alamin natin sino yung mga na-displaced. Meron ba tayong magawa? Can we be involved sa kanilang karanasan ngayon? Maybe we can set up a group constantly praying for these displaced people. Diba? Then, we need to cooperate in order to build. Cooperate, that means this is our common responsibility. Our common responsibility is to allow people to experience the kingdom of God in our midst. What kind of kingdom is that? Kingdom of love. Pagbabahaginan, pagtutulungan, pagrespeto. Okay? So, we have to cooperate in order to build. So, ito po yung paanyaya sa atin ng Santo Papa that can guide us dun sa inihiling din sa atin ng Diyos sa kasalukuyang panahon. Kung nung una, tinitingnan natin, nung una yung pandemya, no? Lockdowns, tinitingnan natin yung mga poor in our midst. This time, consider also yung mga nawalan ng trabaho. Here and abroad. Napakasakit nun. Lalo na kung minsan galing ka lang ng Manila, parang pinandidirihan, di po ba? I think we have to change that attitude and find ways on how we allow such people to experience that God loves them even in the midst of their present situation. So ipagdasal po natin sila at ipagsasal natin ang bawat isa dito. Nawa, bigyan tayo ng tulong ng Diyos that every day we pause for a moment and then try to rethink our lives. Meron po akong gustong isuggest sa inyo. Anyway, pandemic naman ngayon marami tayong panahon. Pwede po ba kayong mag-set aside ng isang oras? Set aside isang oras every day. Just be silent and try to think about your lives. Bakit ako nandito sa mundong ito? Saan ako patungo? Ano ang inihiling sa akin ng Diyos ngayon? Kung nabibigyan natin ng 4 hours, 5 hours, even 10 hours, yung mga gadgets natin, magdesisyon tayo ngayon. 1 hour. Silence. Less gadgets. And let us try to think about our lives. Yung una na anak sa Ebanghelyo, siya'y nag-isip. And he changed his mind and followed his father. The second son, siya'y sumagot, ngunit hindi siya nag-isip. Conversion, change, did that happen? Do you want to be converted? Do we want to change? Gusto ba ninyong sundin natin ang kalooban ng Diyos tulad ng dinadasal natin sa Our Father? Then, I suggest, let us set aside 1 hour a day. Pause and think about our lives, our commitments and promises to your spouses, your responsibilities to your children, our attitudes, and our dealings with our fellow human beings. Amen.
Ipasag tayo po ngayon kay katang kasalpantayan at ang sumabi, sasalpantaya ko, King Diyos. Ibang mayupayang tutu, kinalang king banwat yato, at kanya sa Kristo ang anak ng bugto ng ginutamo. Tingabliging upaya ng Banal na Espiritu, ibait ka Santa Mariang Birhen, linasala ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at likot-kut, tinipay ka ring mete, tingkadungal do, sinubiyang mebye, paypaytas sa banwa, makanuklo ko ananing Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon menga mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasulirang Mering Mete, at King Die Alanganga. Amen. Eta mo munang isipan ang kakatang kapakanan na manalangin tamo para ka rin pamangailangan din kakatang kapatad keti at no ka rin man king mabilog ayato. Lalo na para ka rin kakatang kapatad OFW sa ding karelang pamilya. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginoo, busang mong tabayanan na kami ning kekang amano. Ginoo, bustan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Kambening balayanin Diyos, ing iglesia ning kikatang panawon, banding galameno at pamuntok, ang tabayanaw ng pamisip ng Hesu Kristo, king pamanyuyurang mitmong katapatan king Diyos, at karimpararang tao, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ang tabayanan mo kami ning kekang amano. Kambering bisang bibye-biye agpangking karelang kasalpantayanan at konsensya, banakit de indalan pabalik king Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Kambering magdulab king kaburyaning Diyos, king aldoldo pami biye-biye, ban king mitmong kapakumbaban arapat ta iti, kambening kamalayan, amat butangan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Kambering magobra, king pangmaldang pamamalita o mass media, ban igalang doring tao at ing katutuan, amambagla king kapayapan at pamikakain tinti, nukarin paman, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Para ka rin anggang mekibat opo, king Diyos, at king metong at metong king matrimonyo. Ban mipasik ng ala king katakpata ng Jesus, at king tapat ng lugod, ding mayap a pamilyang Kristiyana, manalangin taking Ginoo. Ginoo, busdan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Ngeni adwan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin tala naman po, di sablang kapatid tamang OFWs, kambering karelang pamilya, ating sablang pamilya kaniting panahon ning pandemya, busan na niting pagkakasakitan tamong kabilyan, mananasanang nasira ning pamiug-ne-ug-ne daring pamilya, daring may kakapatad, na buklo na pang lalo, ning lugod da king balang metong, at king sawb ning karelang kasalpantayanan, akit da ing bayong pamikatagon, apapadad ning Diyos, karela at kay katamongan, nga tamang manalangin. Ginoo, bustan mo ang tabayanan na kami ning kekang amano. Ginong Diyos, emo kay paintulutan managyuna mo king kekeng sarili, ipayabot mong ikutang ning balang metong kaya kami, ading kaya kaming komunidad, nung tunay miping pagdulapan ning kaburyan mo, o tutokyan mi isarili ming hilig. Mananasanang ikay maging tapat at malugod ming Diyos, nginit kapilan paman. Amen. Makiabe tampong king pamagtanto kindalit para king pamagsadya karingayin.
Pagkat manalangin kayo, ganitin kayo at kakundawon, matanggap yarapan ng Diyos sa ipambayupayang totoo. Tanggapana sana ning Ginoo tindaang karinggamat mo. King kapuri at kaligayan ng kayang lagyo. King kay katam kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ng lugod at pakalulo, tanggapan mula sana retingayin mi, at gawin mo lang pagmulana ng kanwanan para kay kamingan. Itawdan mi, hilagyo ng Kristong ginumi, Amen. ing Ginoo, mantabi kay kayo. At kay ko timurin. Yat na ilaren pusoy. Makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, impasalamatan ta kang parati at numan ka rin. O ikpa, Diyos nga langanga at lubos mayupaya. King kay kang lugod, binukod mo kami, bani pakilala mo yung kay kang karangalan. Agyang kilutan da ka, pauli rin kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik kami lub kay ka. Uli na nita, yung kalukuran mong anak, making tao yung kalupa mi, ban natin kalupa ming taong makapagligtas kay kami, king kapahamakan, at yung pangalili king dalan. Kapamila tana, ringanghel na ning banwa, yampang din karelang panalangin ng pamanyemba, kabang magsayala king harapan mo kapilanman. Misuge saning siwala mi king karela, king matakumperang dalit ning kapuryan, at ngamingan kakanta. Banal, banal, maniyay Ginoo, Diyos na lupaya. Tunay kapin banaloy pa, ikay panipataning sablang kabanalan. Uli ni tapag paralumpumin, papanalan mo lang sana retingayin king spiritum, ban para kay kami, magawalang katawan ang pondaya ng kinuming Heso Kristo. Bayo mi daon ko sanlup, kaya pamaylas at kamatayan, kinwani yung tinapi, at pipasalamat sa keka. Piranso ni at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tangkapan niya iti, ikayungan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay badaning apunan, kinwane yung kalis. Kasi bayo, pepasalamatan na kat pinuri, at binyin yung kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan, at minom kayo kaniti. Iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at alanganggang tipan. Ami pupu para kay kayo, at para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo ngayon ng misteryo ni kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang kaganakan, mga subli mong bebe, kay kami ang pagmasusyan, panyatang mong maligaya, kay kami Iyan yung gaganakan mo pa,
ing kamatayan at pamanyubli ng bebe ng anak mo. Darawon mi kay iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain mi pa salamatan keha. Impepalerian mo kaming matampang talak at kingarapan mo, ban sumuyo keha. Mapakumbaba yung pagamuha mo, kami nga sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia among makalaganap kay meto yato, ban may ganapya king lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman din kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi, ading sablang may yango na bi. Tanggapan mo sana kay maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bielanganga. Ban kaya ng Maria, ing Birhen ng Diyos. Kambi ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo. At inupad kimalmong kaburian. King kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kampenat kaya, ikapamayupayang tuto, kagam ng banal Espiritu, opurian dakat parangalan, manggamang king alanganga. Kimit mong lugod at kapanaligan, maus sa mong iniging kakatang kaluguran na pa, at nga tamongan madalangin. Ikabos mo kami o kinug king sablang maro, balukod mong pagkaluping kapayapan king panahon mi, baan king kasupan king kang pakalulo, parati kami mikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligalikan, kabang manenaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ni Yesu Kristong kay kaming talapangapos. Kinumi Yesu Kristo, ay sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, no nalawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo yung po ang bilugan, ag pangking kaburian mo, ika may biyat magari manggaman king alanganga.
Ing kapayapaan ng Ginoo, para di sanang manatili kay kaingan. At kay ko ang timurin. Ipangita mo po ngayon king mikakametong tamo king kapayapaan ng Kristo. Payapan po kay kaingan. Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako king kasalanan ng hiyato. Noon na rin mayaos king apunan na ng kordero. Ginoo, kumantang pangtanggap kay ka, dapat ikas may amano mo, umayap na ako. Kayo namin. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just. Our God is mercy, rest to the weary. Return my soul to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord, He is filled with compassion.
from the snares of the dark. Oh Lord, save my life. From the snares of the dark. Oh Lord, save my life. Be my strength. Karin pong kaya beming sisimba ki live streaming, si Claude Tamo ban pa nga dyan, inda patay spiritual, ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko, may git kin sablang bagi, at pag nasan ko, intanggapan da ko. Dapat paulina ning yening pinandit, era katanggap kin sakramento. Umeka muna espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ko, bala muwari at yuka ka rin, at pakisamitong keng lubusan ing sarili ko keko. E masanay pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Orasyo Imperata, itamongan po. O Diyos, save pa mi. Lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adon mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit no at may kamateno, karin nakalataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo ring doktor, narsis at din sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambining belwan at masabal. Ipanalangin mi Loret ang miyawan no, kung ayip na salang malalagwa, ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alangangang kapainawan, detang miyaong nabye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para ki ikakayap din sabla, at ban makasaop kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipanagyapumakay ko, impatuknangan mo no, impangakalat niting virus, at impangakabos mi, karin takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibiye ang pong mag-ari kambe mo, king kami tunganing banala Espiritu, Diyos manggamang king alananggo. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hindunin Diyos, e mo sana'y pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kananwana na Birhen. Birhen de los Remedios, hindunin kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Bayo po yung, bayo po yung tauling panalangin at bendisyon. So bayo po yung ipagbiyan ng bendisyon kay Katang Arsobispo. Siyempre po, King Lagyunan ng Arcesian Commission on Migrants at Itinerant People. Ako pong may pagkatiwalan kaniti. Kami po kayong grupo. Siyempre po rin ipayaboting kapasalamatan kay Katang Kaluguran ng Arsobispo. Agyan pong short notice, 4 days ago mo po yata niya sabihan ko, yung may Archdiocesan Migrant Celebration Mass, nginipin po yun yung live stream. At agad naman puntingwanan, yung kikatang Kalaguran na Arsobispo, niya among dakala salamat pala, pakan tayo po yapon do. At siyempre po, may rampulayan tamo, itamo kaya tiki Santa Monica, kaya tiking parokya tamo may
may mitud ining live stream mass para king National Migrant Sunday. Ken pong Archdiocese tamo 15 years taneng sa celebrate ining aldongay ni. At makayaliwaya po yung aldongay ni kareng hanggang celebration kasi balota naman po yung milyari kareng marakaltang OFWs. Dati po masigla kami kasi tatanggap kami namang donation po tangkay kareng pakabroad. Pero ngayon nga namin. At makalunos lari ko rin aliwa po may nga lakola obra, may lakola kapanintunan at atsula may manuling ngayon niya pangaditala po. At sana king sauta mo naman makatuklas lang ba yung pwedeng pagmulaning karelang kabiyayan, kapanintunan, oportunidad nganapin po naman katapusan ng BA ni. Po tating aliwang papala ding apong ginu para ka rin kakatangkapat na OFWs amay nga lako obra. Sundo tala pong pangadi at panyad grasya king apong gino. Baka tayo la masira loob, gamitan de pang hamon ini, bang kanita sumulong la pa at munlad king pami bieda. So kaya po, dakala salamat kasi mas marakaltasin ng bangeni kining 8:30 mass. At salamat mo naman po king Bright FM, balo ko po binroadcast yan naman ini king radio. So talakat na po para king tuling panalain at bendisyon. Yung ginumandabi kay kayo, At kay Juan Timurin. madalangin tamo. O kino mananunasanang itong Eucharistia, anong numipapansyag yung kamatayan ng Kristo, pagdala na kaming kaligtasan, at gawa na kaming metong king kakanligaya. Uling yung ginumi, manggaman king alanganga. Amen. At yung may pangingin ng Diyos, bendisyonan na kayo ngayon, ng Pa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Daon tanang initing misa, umeta ng ini, at dalata mo yung kapayapaan ng Kristo. Salamat King Diyos. Inas na bininyagan, pamit kawanitangan, bendisyon ng Diyos na wikluan, kaya katayang mabangalan. Amanong pagkamalan, amanong pagkakasalan, usaling karalunduan, raing kenang maniwanan. So, sa ngalan po ng Archdiocese of San Fernando, ako po'y nakikisa sa ating celebration ng National Migrant Sunday at nakikisa rin ako sa mga nagdarasal, dumadalangin upang ito'y biyayaan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito ay lalong lumalim ang ating pagpapahayag ng pagmamahalan, lalong-lalo na sa pamilya ng mga migrante. Gusto ko rin pong ipahayag ang aking pagpapahalaga sa mga kapatid natin nasa abroad, nagtatrabaho sa abroad, sa po ng kanilang mga pamilya. Naway patuloy kayong gabayan at bigyan ng pagkalinga ng ating Panginoon.
Yung ating pong panahon ngayon ng pandemya, alam ko po na marami yung mga naapektuhan sa mga kapatid nating nagtatrabaho abroad. Ako po'y kaysa ninyo na dumadalangin sa Panginoon. Nawa sa pamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu at yung mga kapwa nating mananampalataya kung saan man kayo nagtatrabaho. Nawa may pagpatuloy ninyo may pahayag ang ating pananampalataya sa patuloy na paggabay at pagmamahal ng Diyos sa atin. At alam ko rin po na marami yung mga suwian dahil nga sa nangyaring pandemya ito. Ito ay alam natin, hindi magandang balita, lalo na sa kanilang mga pamilya na umaasa sa kanilang pagtatrabaho. Nawa itong kanilang mga nararanasan ngayon, magsilbing isang pamamaraan na kung saan ay lalong mapagtibay ang kanilang paniniwala at pagtitiwala sa Diyos at lalong ligtig ang kanilang pagkakaisa at pagmamahalan sa kanilang mga pamilya. Ako'y nananawagan sa mga kapatid natin na sila naman ay hindi nagkaroon ng mga suliranin sa pandemyang ito. Meron po tayong mga nalalaman, nakikilala ng mga kapatid natin na dumaranas ng paghihirap dahil sa nangyari na sila'y pinauwi. Tulungan po tayo at maging daan tayo upang magkaroon ng mas malalim na pananalig at pananampalataya ng ating mga kapatid na naapektuhan. At tanggapin niyo po ang basbas ng Panginoon, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po lahat ng kapayapaan. Aking minamahal na mga kapatid sa ating pananampalataya, pinagdiriwang natin ang Migration Sunday upang ipaalala sa atin ang ating mga kapatid na OFWs ng kanilang mga pangangailangan na lumipat sa ibang bansa para magkaroon ng mabuting hanap buhay. Ang migration o mga palipat-lipat ng mga komunidad ay nababasa natin sa lumang tipan ng Biblia. At mayroong sinasabi nilang forced migration sa gera. Halimbawa, naka-exile yung mga Israelita sa Babylonia, sa Assyria, at sa ating panahon ay yung mga kapatid nating Muslim sa Syria ay nagmamigration sa Europa, Italia, at sa iba't ibang bansa para iwasan yung violensya at patayan yan sa Middle East. Yung panahon natin, ating Panginoon na siya pa ay isang sanggol, nag-migrate din ng Sagrada Pamilya para iwasan yung dekreto ni Herodes na patayin yung silang-silang na sanggol, kaya para paligtas ni San Jose ninyo Jesus, sila ay nag-migrate sa Egypt. Oo, so tingnan ninyo itong fenomeno ng migration ay walang hinto at yun sa ating modernong panahon. Mayroong positibo at hindi magandang epekto yung migration. Kung may positibong contribution sa pamilya, kung mayroong kang anak buhay, nagpo-contribute din sa buong mundo ang mga Pilipinong OFWs sa ekonomiya ng mundo. Pero pangalawa, may social cost. Sisira yung pamilya. Mawawala yung tatay, nanay, walang disiplina ng mga bata, hindi maganda ang kanilang mga bata sa pag-aaral dahil wala yung tatay o nanay na nagbibigay sila ng payo para sila ay mag-aral at maging masipag sa kanilang edukasyon. Kaya ang kupla, bigyan natin ating suporta at ang ating panalangin upang itong ating mga kababayan na OFWs ay nanatili sila tapat sa ating pananampalataya at ganyan din ay sana ma-reduce yung social cost. Gamitin din nilang teknolohiya na araw-araw ay tatawag sa kanilang pamilya sa Pilipinas para yung funding at yung pagbubugan ng pamilya ay manatili matatag. Nahangat ko po ang Happy Migration Day sa lahat ng ating mga OFWs sa buong mundo. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Father Arnie Serrano,
Direktor ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga na masyang bumabati sa ika-34 na taon na selebrasyon ng National Migrant Sunday at ika-106 year naman ng selebrasyon ng World Day of Migrants and Refugees. Dito sa Pampanga, ang ika-15 taon na ng pagdiriwang ng Archdiocesan Migrant Sunday. Sa mga kapatid ko pong mga pare, naway at sana'y maisama nyo sa inyong mga humilya, sa ating mga humilya, ang mga kapatid nating OFWs na mga nawalan ng trabaho at nagsiuwi na rito para sila'y ating mabigyan ng lakas ng loob, katatagan na sa kabila nitong masamang binubunga, itong pandemya, ay makakaraos din tayo at malalampasan natin sa tulong at biyaya ng Diyos. Mabuhay po tayong lahat. Mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ako po ay natutuwa sa paghahandang ginagawa ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Yung isa pong napakahalagang dapat po nating sama-samang ipagdasal ay yung sitwasyon ng mga migrant workers po natin na nagsiuwian na galing sa iba't ibang mga lugar na kung saan sila nagtatrabaho dahil po sa ginawa din itong pandemya na sama-sama po nating nararanasan ngayon. Very special po itong pagdiriwang ng National Migrant Sunday sapagkat ito'y naghahamon sa ating lahat na doblehin pa yung dasal sa mga migrant workers natin at sa kanilang mga pamilya. At ganun din po, kung meron tayong mga konkretong programa na pwede natin gawin, lalong-lalo na po sa mga nagsiuwian na, para sa ganun mapalakas po natin ang kanilang kalooban, yung mabigyan natin sila ng katatagan at maging daan itong kanilang pag-uwi para sa ganoon yung mapatatag pa nila yung kanilang mga pamilya, mapatibay yung kanilang pananampalataya. Yung wish ko po, panalangin ko para sa pagdiriwang na ito ng National Migrant Sunday ay ito sana ay maging karanasan na kung kailan talagang nararanasan natin, lalong-lalo na ng mga migrant workers natin at mga pamilya, ang nag-uumapaw na biyaya ng Diyos sa kabila po nitong pandemya na nararanasan natin. Alam po ninyo, ako personally, niniwala ako. Kung dati-dati nararanasan na po natin yung pagmamahal ng Diyos, ngayong panahon ng pandemya, alam ko mas doble pa yung biyayang ipagkakalob sa atin ng Panginoon kung magiging bukas lang po tayong lahat. Gawin ang nararapat, palaging maging bukas na makinig sa sinasabi sa atin ng Panginoon at huwag tayong magpadala sa takot at bagkos gawin natin itong pagkakataong ito para lalo pa nating palakihin ang pagmamahal natin sa Diyos, palakihin ang pagmamahal natin sa isa't isa. So God bless you po. Happy National Migrant Sunday sa inyong lahat. Tara nang tanggapin, protektahan, ichirap at tulungan ang mga kapatid nating mga OFWs na nagsiuwian sila dahil nawalan trabaho abroad. Makita po sana namin ang mukha ng Panginoon naghihirap sa kanila. Ito po si Allen Dizon, nakikiisa sa selebrasyon ng 34th National Migrant Sunday and 106 World Day of Migrants and Refugees. Mabuhay po kayo! Hello there! This is Ivan Verena sending well wishes to all our migrants on the occasion of National Migrant Sunday. Having done a show about the lives and the plight of our OFWs in several countries in different parts of the world, I understand how hard it is. I am very much aware of the sacrifices that you do for your families, for the country. And in this very difficult time that we are in the midst of a pandemic, I am hoping and praying that everyone is well. And I am also praying for all your families for all these challenging times. And I am one with you in wishing and praying that we will see each other again
during better days. Imingat kayo po, nakalatakar salamat kaya kayong serbisyo, kaya katamong balen, kaya katamong bansa, ang po ka rin kaya katamong pamilya. Imingat po, nakalatakar salamat. Go. Happy Migrant Sunday! Magandang araw po sa ating lahat. Nais ko pong batiin ng Happy National Migrants Day ang ating mga Kapampangan migrants at OFWs. Malaki po ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Batid po namin ang inyong mga sakripisyo at tulong sa bayan. Kaya po, nagsusumikap kaming itaguyod ang Balik Pinas, Balik Pampanga program na ngayon ay nakapagsilbi na higit sa 800 mga Kapampangan returning OF Filipinos. Ang mga programa pong ito ay handog namin bilang pasasalamat sa ating modern day heroes, mga OFWs. Pinapabot ko rin po ang aking pagbati sa bawat miyembro ng Archdiocese of San Fernando naway manatili po tayong malusog at ligtas ngayong panahon ng pandemya. Muli, maraming salamat po. Help